dahil may maniningil ng utang. Tulungan. Andiyan na yung mga palautang. Tala, singilin na natin. Ko! Utakal! Kayong lahat mga kupal kayo. Magbayad na kayo ng utang nyo. Hoy Bawang! Anong utang na pinagsasabi mo? Kung naparito kayo dahil maningil sa amin, pwes! Wala kayong makuha sa amin! Dahil hindi kami magbabayad! Ang kapal din ng mukha nyo, no? Ang lakas ng loob nyong maningil. Hindi nyo ba alam na pwede kayong tapusin namin dito? Ang kapal ng mukha nyo! Kayo na nga ang may utang! Kayo pa ang galit! Palibhasa, ganyan talaga kayo mga palautang! Alam nyo naman pala na hindi kami magbabayad ng utang! Bakit maningil pa kayo? Kaya maghintay kayo kung kailan ko gusto magbayad! Ah, ganon. Bahala nang maningil sa inyo. Wala ka ng bala, Boy Bawang. Mamatay ka na ngayon. Bawang, baril! Inuulit ko. Magbayad na kayo. Alam kong nakatanggap kayo ng Christmas bonus. Kaya kung mahal nyo pa ang buhay nyo, magbayad na kayo. Eh ano ngayon? Kung nakatanggap kami ng bonus, pang Christmas lang yon, hindi pang bayad ng utang. Naintindihan nyo ba? O sadyang bubo ka lang? Dahil sa inyo, wala akong maibigay kahit na piso sa mga inaanak ko. Dahil hindi kayo marunong magbayad. Puro kayo pangako. Lagi namang napapako. Bakit kayo nagmamadali? 5 taon pa lang naman ang utang namin ah. Isa pa, 15,000 lang naman yun. Masyado kayong apurado. Oo nga to ko. 15,000 nga lang yung utang nyo. Pero yung interest sa loob ng 5 taon, mababayaran nyo kaya? Yan ang pagkakamali nyo. Pinapahutan nyo kasi ang katulad namin. Kung ganun, ubos na ang kandilang nagbigay liwanag sa buhay nyo. Tuko, dalawa na lang pagpipilian mo. Magbayad o abuloy ko lang sa iyo ang utang mo. Mas pipiliin ko pang mamatay kaysa magbayad ang utang ko sa iyo. Para quest na tayo. Tuko, kung marunong lang sana kayong magbayad, di sana tayo aabot sa ganito. Kaya kayong mga palautang dyan, matuto kayong magbayad. At higit sa lahat, huwag kayong magagalit pag sinisingil kayo. Kung gusto nyo pang mabuhay. Tagal na nating di nakatikim ng gira. Relax lang, Kalungat. Darating tayo dyan. Kayong dalawa, ang tatapang nyo. Sino ba ang boss dito? Ako dapat ang masusunod. Sorry, boss. Kurukungo, boss. Bumili ka ng pagkain. Doon sa Petron, ha? Bilisan mo! Yes, boss! Hoy, sinong sabi sa'yo na pwede kang dumaan dito sa tutorial namin, ha? Para saan to? Eh di siyempre, panggatong. Ah, ganon? Sige, tapon mo yan. Sumama ka sa akin. Balik ka. Lakasan mo pa. Boss Butukal! Sino yan, Boy Bawang? Di ko alam. Sabi niya, nangunguha lang daw siya ng panggatong. Nag-iispiya ka siguro, no? Hindi po, boss. Panggatong lang sadya ko dito.
Sinungaling! Anong sabi ni boss? Sa Petron ako bumibili? May pagkain ba doon? Ang tanga-tanga ni boss. Ang mabuti, matutulog na lang ako. Bugbugin niyo! Wag boss, kawawa. Mamili ka! Ikaw! O siya! Ito boss. Ganyan nga kalungat! Sige, tirahin niyo pa! Hanggang umamin! Kalungat! Pagkaw ka ng baril ko. Ganito lang yan. Umaamin ka kung anong pakay mo dito! Oh, walang ako ng pangatong dito. Sinungaling! Boss! Walang pagkain sa Petron. Bubo ka talaga! Hindi ka nag-iisip! Kung mo, may pagkain ba doon sa Petron? Sabi kasi ni boss. Sino yan? Kalimutan na natin yung pagkain! Buhatin niyo! At itapon! Yes, boss! Sige, itapon niyo na! Balita ko paparating. Tulungat ka saan? Ayun o. May tao. Anong nangyari sa'yo? Tinubog ako sa grupo ni Tatang Butakan. Huwag kang mag-alala. May araw din sila kapag gumaling ka na. Di ba yan ang bumubog sa'yo? Oo nga, sila nga yan. Maghanda ka na! Kalungat! Inaubos niyo lahat ng kasama ko! Sipagkalan kayo, ginasa tayo! Habulin niyo! Kayong lahat, sumuko na kayo! Pinaghahanap na kayo ng batas! Batas? Sa lugar na ito, kami ang batas. Kami ang masusunod. Ikaw dapat ang sumuko dahil mag-isa ka lang. Pre, batas daw. Pagkain ba yung batas? Oo pre, makain yan. Yung nasa Jollibee, yung only rice. Mga bubo, kahit grade 1 lang natapos ko, matalino naman ako ah. Pero, hindi ko rin alam kung ano yung batas. Tama. Pagkain pala ang ibig sabihin ng batas. Mga kasama, sasama na lang ako sa kanya. Dahil alam kong pagkain pala yung batas. Sige, mag-ingat ka. Alam ko rin naman na matakaw ka pagdating sa pagkain. Choy, inaresto kita sa pagkasalang Republic Act, Cute, and Handsome, and Killer Smile. Batas? Alam ko na yung batas. Nakasala tayo. Maliban lang kay Paitan
Ang tanga-tanga niya! Hindi kami susuko dahil alam na namin yung batas. Ito ang batas namin! Wow! Huwag na kayo mag-deny. Matibay ang ebidensya. Ano naman ngayon kung matibay ang ebidensya? Kasalanan ba namin kung pinanganak kami ng cute with killer smile? Sige, takbo! Alam mo na kung ano ang batas. Ano ka? Napresento ka na Doon ka na magpaliwanag. Lahat ng kasalanan sa mga kaibigan mo, ikaw na nga ako.